May kola ding sacerdote at pariseo. Sinang walang bante at pepong talandala ang kutkutan. Naniya kaya klase di tao medera at sobra lang katakot. Dili pariseo. Mediniti at alali nakakarapat. Balita ko, ari din ang ringodyo. Uli niya migligtas ka rin ha. Noor no iligtas. Kaya katamo, King Imperio Roma. Yan pining ka walang dae. Uli may yalipan lang ano kaya katamo. O bakit lang mismo, Pepa Panede? Nung iya magligtas, Karelo. Yan pining makapagtaka eh. Eh kung din dyan. Isa kayo lakwanta na yan. Total, mete niya, tala na nga gawa. Mete niya, hindi niya po rin nga karapat. O taro, lakwanta na eh. Pwede niya mo rin papantenta mo eh. Tara. Hoy! Hoy, kapa mo! Visit ko ang banayad. Tandaan niyo, kamatayan ng paruso. King Bante may kontong tukulan. Kaya po, may ko gini, binuman na matsugal. Ginamit din pala na kapal na papulit sa deck. Pakapal yung pulo sa deck. Atento! Lalo gagawan niyo? Punta kayo gini para magbante. Kaya katandaan niyo, importante yung babante niyo. Ikaw matutut, katep sabihan, at injan niyo. Opo, Kapitan! Aba, may sikat ng hangin. Wala mo nang darat ang bagyo. Kasi na sinabi ng panahon, o tagalang yabi nga man wala rin kung tungkol ng babantenta mo? Kataluting tao ka? Pati ba naman wari ka, maniwala kitang kwentong kutsero? Ang dati na waring taong mete, no? Kay ba't subliya pang me? Ano yung pinakod ng krus? Malaos mete ya ka rin. Wapi naman. Pota timong darat ang alisos. Sagli yan. May ko kayo, tuloy tayong pakagbante. Ano kayo sabihan? Pagbante na kayo mo? Basta't lawa ako tatakot. Basta't lawa yung mama ko. Umpisa kayo pa ko kayo tatakot kayo. Panindigan mo, sabihin mo yan. Wow, yung basta't ako tatakot yung mama ko. Umpisa kayo pa ko kayo tatakot kayo. Yan po yung mama ko. At may dalundong. Wala mo yung natatakot. Meron doon masigal. Ngayon masigal. Kaya ako yung nadagundong at minis pa. Aking batong pakatakap ng magputan. Kaya kadagos na yung may pumahal. Sinalos may natakutan lang. At era maling baktanda. Bigla lang may mulay. At sinalik mo. Kaya rin siya.
Ang gulo tayo din na. Kalawas ni Aldo Sabat, inyang murang sumlag, insala ni Aldo Domingo. Si Maria Magdalena, si Salome, at Jacobe, Kawang Dalat, ang arang ipapagsalita. Bangil ako tayong batong makasabat, king pasbol ng kutkutan. Babay tamo mo. Sigurado at may kabayat yung maragula batong ito. Talagang alalang lunos. Tayo pa man pinaibing karampatang pamagsadya, para king pangalibing na ng binutangan. Ni tayo pa man pinatugtugan pa bang no? O ito, may katakabdalan. Kumigaga na ka. Ituro na katamo ng ginang Diyos at hingin sumawag kaya katamo. Nagtatandalan ko pa itang sinabi na kabayagan, era ko alam ko yun. At mental ang kutkutan, bali kuskus naging bangke ng Jesus, inihandarang papanglo. Miras laging kutkutan. Disnande ba itong makasabat dinagos na? May natakutan lang, tingat ng babay. Ba't makubos niya ini? Makubos niya kaling kutkutan? Hako, be! O, ba't makaningin mga palyari? Ala, kung balong kewa ng maninig kay katamong Ginoo. Bakit makanyan pa yung gawa na kayo? Bakit makanyan larang taong may kanulong kaya? Tingmay kamatay kayo. Salome, kung mo naman baling gawa ng malinig yung katamong Ginoo. Nung nanong maling malalyari ninyo, kaburyan na ni Ginoo tamo iti. Pero sino Bran na Maria? Nano pang kalabas tanganan ng malyari da panggawan king kaya katamong Ginoo. Paano rin sapat ang gawa da? Kaya rin din pinasakit. At pinakuin kaya katamong Ginoo. Manakawan din po yung kayang katawan. Kung ba sapat ta? Suminat ko na ako Magdalena. Ako po. Ako po. Ala kong balong dahilan Salome. Kung balo. Nakaasagot nung nanong pamaning babagabag yung puso mo. Pero, netong may nasabi ko kay ka. Atin ngang dahilan yung malalyaring iti. Nung nanong, kubalo. Pero dapat si kanang tao at magtiwala ta kayo. Nanong milyari? Lubong ala yung bangkening Ginoo. Nana na naman po kayang dapat ang daki ka na akong Ginoo. Ninong may kapashari ka nito.
Makasal pa din pe, balot tamo kaya pero wala yung katawanan. Lalo na naman ka na pastalanan yung ginawa ng Kaya. Lalo ka na doon. Na naman may kontento kang ginawa dahil na. Kailangan din pa yung katawan mo. Masakit siyang galawang puso. Si Balat po yung lubong magdanene. Bakit kaya rin kayang katawin? Galing sa lang ako. May cocaine. Kapayapaan kay kayo. Kayo tatakot. Anong panituin mo? Jesus ni Nazareth, pamipa king cross. Kala ni Katie, sinubli ng Libya. Kayo at tandanan, itang sinabi na kayo, kanita nga tsaka ka rin, kita king Galilea. Kaya anak ng tao, kailangan niyang manabo, at hindi ang magdating taong masalanan, at ipauray kong krus. At kung kitlong daw, ibaw niyang kasibayo. Kanya, umya tayo, at itumali tayo, kain sabla, na sinuglinin may biya ingino. Sinuglinin may bingino! Sinuglinin may bingino!